Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Magdalena. Taong 1960. Tubod, Lanao del Norte. Sa isang malawak na ilang sa Lanao, may kilalang isang ermetanyong nagkukubli sa mga kabundukan. Madalang lang itong masilayan at sinasabing nagpapakita lamang ito sa mga taong may mabubuting kalooban. Matagal na panahon ng usap-usapan sa tubod ang tungkol kay ermetanyang Magda. Maraming kwentong umiikot sa buhay nito, lalong-lalo na sa mga hindi kapanipaniwala nitong abilidad. Maraming matatanda ang nagsasabi na isang reyna ng kaharian ng mga engkanto ang ermetanya at ang iba naman naniniwalang isa itong bathalang nagkatawang tao. May mga nagsasabi ring isa lang yung pangkaraniwang nilalang na nabigyan ng hindi masukat na kapangyarihan. Base sa salaysay ng mga unang tao sa lugar ng tubod, bago pa man ang ikaunang pandaigdigang digmaan, kalat na sa kanilang lugar noon ang tungkol kay Magda. Marami ang naghahanap, ngunit sa kasamaang palad, wala roong nakakita. Magmula noon, naging isang alamat na ang tungkol sa pag-iral nito. Bibilang na tao na lang din ang naniniwala rito, at ang malimit doong nagsasabing totoo ang ermetanya ay yung mga antingerong nagnanais makalikom ng malalakas na uri ng mutya. Noong mga panahong ito, may isang binatilyong mangunguha ng kahoy sa tubod na itago na lang natin sa pangalang Mando. Itong si Mando, literal na pabalik-balik na talaga sa mga kabundukan. Maliban kasi sa pangunguha ng kahoy, sa mga bundok din nakaatang ang pagkain ng kanilang pamilya. Bagaman marami ang nagsasabing peligroso ang kanyang ginagawa, hindi niya yun pinaniniwalaan. Sa isip-isip niya kasi, wala naman siyang ginagawang masama. Kaya ano naman ang dapat niyang ikatakot? Isa pa, kapag hindi siya kikilos, gugutumin niya ang tatay niyang may malubhang karamdaman. Dahil sa ganoong sitwasyon, kahit bata ang kanyang pangangatawan, hindi matatawaran ng kanyang sakripisyo para sa kanyang pamilya. Sa totoo lang pinuno, yung nanay na sana niyang magsasakripisyo para sa kanila, pero hindi niya ito pinahintulutan. Ang nais noong mangyari ni Mando, akuin ang responsibilidad na iniwan ng kanilang ama. Di naman kasi maaaring sisihin ng padre de pamilya nila, lalo pat nabalda ito, buhat sa matinding trabaho. Ang ama kasi ni Mando Pinuno, hindi yun basta-bastang naniniwala sa mga pamahiin ng matatanda. Katunayan, kapag bumabayo ng bundok, kahit pagod na pagod ang katawan nito, direkta yung naliligo. Isipin nyo na lang kung gaano katindi ang pagod at init ng katawan nito. Noong una, medyo kampante pa noon ang kanyang ama. Gawa ng sa loob ng ilang taon, di naman ito nagkasakit. Ang kaso lang, pagpatak ng 11 taong pamumundok nito, doon na yun nabalda ng husto. Isang araw nagulat na lamang sila. Bumulag tayon sa labas habang nagpapahinga pagkatapos nitong maligo. Sinubukan pa itong gamutin ng mga albularyo sa lugar nila, ngunit kalaunay inamin din ng mga ito na wala na silang magagawa para maibalik sa normal ang tatay niya. Dahil sa pangyayari, kahit mahirap, naglakas loob siyang ipagpatuloy ang naiwan nitong obligasyon. Iisang bagay lang din ang kanyang dala kapag umaalis siya, at yun ay ang panalangin na sana'y makauwi siya ng ligtas sa kanila. 2 buwan nang lumipas pagkatapos ng taong ito. Ramdam na ni Mando ang tila bang paghihirap ng kanyang pamilya. Paano ba naman kasi? Maglilimang araw na siyang pumapanhik sa bundok na walang dala. Hindi naman siya masisisi ng nanay niya
gawa ng maiilap noon ng mga hayop buhat sa madalas na pangangaingin, di kalayuan. Dahil dito, nagdesisyon siyang gabi doon pumunta para mangaso ng mga ibon. Yun na lang kasi ang naisip niyang paraan noon, para naman kahit papaano may maiuwi siya. Di na kasi niya maipagkakaila ang awa sa kanyang mga kapatid na araw-araw naghihintay sa kanyang dala pabalik. Ngunit, lingid sa kaalaman ni Mando, doon na pala magsisimula ang pangyayaring makakapagpabago sa kanyang mga pananaw sa buhay. Gabi noon ng Biyernes nang umalis siya sa kanila, na taong maliwanag ang buwan, kaya naging matipid siya sa paggamit ng sulo niyang dala. Pinapasama rin sa kanya noon ang sumunod niyang kapatid, pero tinanggihan niya ito. Ayon kasi sa kanya, mapapabagal lang nito ang kanyang trabaho. Nangako rin siyang uuwi ng madaling araw para naman makapaghanda na sila ng almusal bago magising ang mga kapatid niya. Dahil sa kanyang sinabi, minabuti naman ang nanay niya na hayaan na lamang siya. Sa pagtahak naman niya ng daan, naging maayos naman ang lahat. Habang papalapit siya sa unang bundok na kanyang aakyatin, napansin niyang napakatahimik dito. Wala rin siyang nakikitang kakaiba, pero hindi siya gaanong nagpakakampante. Maraming beses na rin kasing nakarinig si Mando ng usap-usapan ukol sa mga rebelding aswang na minsang napapadpad sa lugar na yon. Sabi-sabi ng mga matatanda, mapanganib ang mga nilalang na yon dahil wala itong sinasanto. Kapag nakakasilay ito ng tao, agad yung gumagawa ng paraan para mapaslang ito. Siyempre, bilang isang binata pa itong si Mando, lahat ng kanyang mga naririnig, pinaniniwalaan talaga niya. Pag-akit naman niya sa bundok na yan, agad namang tumambad sa kanya yung mga kabug na nakalambitin sa isang malaking puno. Pagsilay naman niyang sakto na ang sukat ng mga ito, agad naman niya yung inasinta gamit ang kanyang tirador. Sa loob lamang ng ilang minuto, nakahuli siya ng 5 malalaking kabug. Pagkalagay naman niya nito sa sisidlan, agad naman siyang naglakad para hanapin ang paborito niyang ibon. Halos ilang taon na rin kasi siyang hindi nakakatikim nito, kaya hinahanap-hanap na niya talaga ang lasa nito. Maya-maya pa, pagtawid naman niya sa karatig lugar, nasipat niya ang isang malawak na patag na pinamumuhayan ng napakaraming talahib. Matataas ang mga damo sa paligid, kaya bago niya ito pinasok, sinigurado niya munang wala roong naninirahang ahas. Masyado kasing mapanganib ang mga ito, lalo na kung banakon ang kanyang makakasagupa sa daan. Habang binabagtas naman niya ang daan, pansin na pansin naman niya ang liwanag ng buwan. Maya't maya rin ang pag-ihip ng malakas na hangin, kaya hindi niya maipagkakaila ang ganda ng tanawing kanyang nakikita. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang akmang malapit na siya sa susunod na bundok na kanyang aakyatin, may nasipat siyang isang maliwanag na kubo, di kalayuan sa paanan nito. Sa ibaba ng kubong yan, may isang maliit na palayan na animoy kapag ginapasan, kaya lamang nitong pumuno ng 2 sako. Bilang matagal nang mamumundok si Mando sa lugar na yan, di naman niya maiwasang magtaka. Gawa ng sa ilang beses na niyang pabalik-balik doon, hindi naman niya napansin ang kubong yun. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Sa halip na magpatuloy sa paglalakad, pinili niyang dumaan muna roon pansamantala. Sa sobrang gaan kasi ng presensyang umiihip mula sa lugar na yan, hindi niya maipagkakaila ang kanyang hangarin na makilala ang taong naninirahan doon. Nang marating niya ang harapan ng kubo, agad naman niyang napansin ang isang anino ng babae sa loob nito. Langhap na din niya noon ang masarap nitong niluluto
kaya hindi na talaga niya napigil ang kanyang sarili na kumatok sa pinto. Pagwika naman niya sa taong naninirahan dito, agad naman siya nitong sinagot, kaya matyaga siyang naghintay sa labas. Pagbukas ng pinto, bumungad sa kanya ang isang magandang dalaga na halos kaedad lang niya. Gulat na gulat siya noong mga oras na yon. Gawa ng ang buong akala niya, matandang uugod-ugod na ang sasalubong sa kanya. Subalit, malayong-malayo sa kanyang inaasahan ang kanyang nakita. Kaya inabot pa siya ng ilang minuto na nakatitig dito. Nang mapansin naman yon ng dalaga, ngumiti lang naman yun sa kanya habang tinatanong siya kung ano ang kanyang kailangan. Nang mapansin naman ito ang paglunok niya ng laway, agad naman siya nitong inabisuhan na sumabay na rito sa pagkain. Siyempre, si Mando naman noon tumango na rin, gawa ng gutom na talaga siya. Pagpasok naman niya sa loob ng bahay nito, nalaman niyang mag-isang naninirahan lang pala doon ang dalaga. Nung malaman niya ito, di naman niya maiwasang mag-alala dahil sa ganda nito, hindi malabong may magbalak doon ng masama sa oras na magawa siya nitong masilayan. Nang marinig naman yon ng dalaga, tumawa lang naman yon habang inilalahad na ang tanging taong makakakita lang sa kanya ay yung mga taong walang bahid ng masama sa kaluluwa nito. Matapos naman yung masambit ng dalaga, inilahad naman ito sa kanya ang totoo nitong pangalan. Nang marinig naman ni Mando ang sinabi nito, halos hindi naman niya maiwasang magulat. Alam niya kasing maraming beses na niyang narinig ang pangalang yon, kung kaya't inakala niyang napaka-imposible na yun na nga ang babaeng hinahanap ng karamihan. Ang pagkakakilala ko kay Magdalena, ubod na ng tanda eh. Hindi ikaw yun. Siguradong kapangalan mo lang. Kasi yung pangalan mo, Magda. Tapos yung hinahanap naman ng karamihan, Magdalena. Nang marinig naman ng babae ang kanyang naging sagot, tumawa lang naman yon habang nakasilay sa kanya. Maya-maya pa, doon na rin ito nagsimulang magtanong ukol sa pagkakakilala niya sa ermitanya. Ayon dito, kung tunay siyang nakikinig sa mga taong minsang nakakita rito, alam niya kung ano ang palatandaan nito. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niyang inalala ang mga kwentong narinig niya hanggang sa kalaunay na numbalik na sa kanyang memorya ang tungkol sa mapuputi at mahabang buhok ni Magdalena. Lahat ng mga nagpakalat ng istorya ukol dito, sinasabing ang mahaba nitong buhok ang nagsisilbi nitong mga pataba sa mga halamang malapit ng matuyo at mamatay. Dahil din sa mahikang yon, napapanatili ang berdeng estado ng malawak na ilang. Matapos naman yung marinig ng dalaga, napangiti lang naman yun sa kanya habang inaalis ang tali ng buhok nito. Pagwagwag naman ng buhok ng dalaga, bigla naman itong humaba at naging kulay puti. Napansin din niya ang mga nakakamanghang kulay ng mga mata nito, dahilan para maniwala siya sa bawat katagang inilahad nito sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ramdam na ni Magdalena ang pagtitiwala ni Mando sa kanya. Dahil dito, minabuti naman itong abutan siya ng pagkain na naglalaman ng malapot na kanin at mga saging. Pagkaubos naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng kabusugang hindi niya pa naranasan buong buhay niya. Sa sobrang sarap din ng pagkain, yung mga inaalala niya kanina, bigla na lamang nawala sa isipan niya. Nang mapansin naman yun ni Magda, napangiti lang naman ito habang inaabisuhan siya nitong tumuloy na sa kanyang lakad. Dagdag pa nito na, sasama yun sa kanyang paglilibot sa bundok,
dahil sa wala naman yung ginagawa. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang kanyang mga gamit sa pangangaso. Hindi naglaon, nagpatuloy naman ang kanyang pag-akyat sa bundok na yan, kasama ang ermita niya. Habang binabagtas nila ang daan, maraming bagay itong inilahad sa kanya. Nalaman din noon ni Mando ang eksaktong edad ng dalaga na halos hindi naman kapani-paniwala para sa itsura nito. Ayon kay Magda, 1 siglo at 20 taon na siyang naninirahan sa lugar na yon. Marami na rin siya roong nakilala at mga naging kaibigang pawang mga mamumundok din kagaya niya. Pagtatapat pa nito sa kanya, karamihan sa mga nakausap niya ng personal, pinipiling manatiling tahimik ukol sa kanyang pag-iral. Ayaw kasi nitong mapahamak si Magdalena, kaya sa halip na ipagbigay alam nila ang kanilang mga nalalaman, pinili na lamang nilang ilihim ito sa kanilang mga sarili. Aminado rin kasi ang mga taong yan. May mga taong nagbabalak ng masama sa ermita niya. Nang marinig naman ni Mando ang mga bagay na inilahad nito, agad naman niyang ipinangako rito na hindi makakalabas sa kanya ang mga karanasan niya kasama ang dalaga. Dagdag pa niya na magiging tapat siya rito dahil alam niya na para sa ikabubuti ang mga bagay na ginagawa nito. Ilang oras pa ang lumipas, matagumpay na nga siyang nakahuli ng kanyang mga pangangailangan sa bundok. Bago sila magkahiwalay ni Magdalena, binigyan siya nito ng 1 pulseras na gawa sa bato at baging. Ayon sa dalaga, palagi niyang isuot ang bagay na yon dahil yon ang magliligtas sa kanya sa mga panganib na pwede niyang makaharap. Mariin din itong inilahad. Marami ang traidor sa baryong pinagmulan niya, kaya sa lahat ng oras, piliin niyang maging mapagmasid at talasan niya ang kanyang pakiramdam. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yan, agad naman yung naglaho sa kanyang harapan. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, dali-dali namang naglakad itong si Mando pabalik sa bahay ng kanyang pamilya. Pagdating naman niya roon, agad namang tumambad ang kanyang ina na matyagang naghihintay sa kanyang pagbalik. Nang masipat naman siya nitong naglalakad sa gilid ng daan, agad naman siya nitong sinalubong para kunin ang mga ibong nahuli niya. Sa kasagsagan naman ng pagluluto nito, di naman ito maiwasang maitanong ang tungkol sa kanyang naging karanasan sa gubat. Nang marinig naman yun ni Mando, pinili naman niyang manahimik na lang bilang pagtupad sa pangako kay Magdalena. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng kanyang ina ang pananahimik niya, agad naman itong ibinaling ang paksa ng kanilang pag-uusap ukol sa kanyang ama. Ayon dito, noong gabing umalis siya, may bumisita sa kanilang grupo ng mga rebelde. Inanyayahan nito ang kanyang ama na maging kaisa ng pangkat, kapalit ng pagpapabuti ng kalagayan nito. Dagdag pa ng mga rebeldeng yan, wala naman yung pakinabang, kaya mas mainam na sumama na lang ito sa grupo nila. Dagdag pa ng kanyang ina, kaya nalaman ng mga panauhing yon ang tungkol sa kalagayan ng tatay niya ay dahil sa naging kasapi na ng mga ito ang isa sa mga malapit nitong kaibigan. Alam nilang gusto lang nitong tumulong, pero naniniwala silang mali ang paraan na isasagawa ng mga ito para maisakatuparan ang mga bagay na yon. Nang marinig naman ito ni Mando, dali-dali naman siyang pumanhik sa kinaroroonan ng tatay niya. Paghawi naman niya ng kurtina, bumungad yun sa kanyang tulalang nakatingin sa bubong ng bahay nila. Mahigpit din ang pagkakahawak ng mga kamay nito sa kumot na para bang meron itong desisyong gustong pagpasyahan.
Pagsilay naman niya rito, agad naman niya itong inabisuhan na huwag papayag sa alok ng kaibigan niyang yon. Dagdag pa niya na marahil may dugo ng aswang ang mga rebelde, kung kaya't hindi rin magiging maganda para sa kanila ang pagsama sa grupo nito. Ngunit nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumalikod lang naman ito sa kanya habang nananatiling walang imik. Dumaan pa ang mga araw. Dala ng pangangaso ni Mando tuwing hapon, tuluyan na nga niyang hindi nabantayan ang mga kaganapan sa kanilang tahanan. Isang gabi, bigla na lamang siyang binalot ng matinding pag-aalala matapos niyang madatna ng nanay niya na pahigbing umiiyak sa labas ng bahay nila. Pagkausap naman niya rito, doon niya na lamang sumama na pala ang kanilang padre de pamilya sa grupo ng mga rebelde. Nang marinig naman ni Mando ang tungkol sa bagay na yan, agad naman niya yung tinanong kung anong direksyon ang tinahak ng grupo. Kahit alam niyang mapanganib ang mga ito, hindi na siya nagdalawang isip na yon ay hanapin para lamang mabawi ang kanilang padre de pamilya. Nang marinig naman yon ng kanyang ina, agad naman itong itinuro ang daang nagdudugtong patungo sa isang napakasukal na bundok. Pagsilay naman ni Mando sa lugar na yon, di naman niya maiwasang makaramdam ng takot. Ngunit dala naman ng matinding hangarin niyang mabawi ang kanyang ama, pinili niyang ituloy ang paghahanap dito. Pagtahak naman niya ng daan patungong bundok, panay naman ang ginawa niyang pagdarasal. Mahigpit din ang kanyang pagkakahawak sa ibinigay na pulseras ni Magda sa pagbabaka sakaling magpapakita ito sa kanya para magbigay ng tulong. Ang kaso lang, napasok na lamang niya ang bundok, hindi pa rin ito nagpaparamdam. Sa puntong yon, inaasahan na ni Mando na maaaring hindi nito narinig ang kanyang hinaing. Gayunpaman, sa kabila nito buong-buo pa rin ang kanyang loob na iligtas ang kanyang ama. Isang oras pa ang lumipas. Pagtungtong naman niya sa likurang bahagi nito, agad naman niyang nasipat ang isang tagong kuta ng mga rebelde. Sa entradang parte pa lamang ng lugar, kapansin-pansin na ang mga armadong bantay na naglilibot sa buong paligid. Dala naman ang pagkabahala ni Mando, dali-dali naman siyang nagkubli sa ilalim ng isang puno habang pinagmamasdan ang mga ito. Ilang minuto rin niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin, pero kahit anong plano niya, wala talaga siyang maisip na paraan para maisahan ang mga bantay ng kampo. Maya-maya pa, nang wala na talaga siyang mapagpipilian, lakas loob naman siyang tumayo sa kanyang kinaroroonan, sabay lakad ng mabilis patungo sa entrada nito. Sa mga oras na yon, hindi na niya inisip ang panganib na kanyang makakaharap, basta ang nais niya noon, makita at maiuwi ang kanyang ama. Pagsilay naman sa kanya ng mga bantay, dali-dali naman itong humarang sa daang tinatahak niya. Pagharap naman niya rito, agad naman niyang napansin ang mga nagliliwanag nitong mga mata habang nagsasalita. Paulit-ulit siyang tinanong ng mga panauhing yan ukol sa kanyang dahilan kung bakit siya roon pumunta ng nag-iisa. Babala pa nito sa kanya, magiging pagkain siya ng pangkat kung sakali mang walang kabuluhan ang mga katagang lalabas sa kanyang bibig. Nang marinig naman ni Mando ang tungkol dito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang tungkol sa nawawala niyang ama. Ayon sa kanya, hangad niyang bumalik yon sa kanilang pamilya, kaya doon siya pumunta. Dagdag pa niya na, hindi siya alis sa kuta ng mga ito na hindi kasama ang tatay niya. Nang marinig naman yon ng mga bantay, bigla naman yung napangisi habang sumasagot sa kanya ng,
Ah, ikaw pala ang anak ng bago naming miyembro. Pumasok ka, para naman magkausap kayo. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, direkta naman siya nitong sinamahan, papasok ng pugad. Pagtahak naman nila ng daan sa loob nito, marami siyang nakitang itim na baboy na sabay-sabay kinakatay ng iilang mga rebelde. Dahil dito, inakala naman niyang mga pangkaraniwang tao lang ang mga ito. Pero pagtagal naman niya sa loob, doon na niya unti-unting napapansin ang pag-iba ng anyo ng mga baboy na kinakatay. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang mga katawan ng tao na wala ng lamang loob. Karamihan sa mga nakatay na, sinasabit na lamang sa gilid ng bahay na para bang pinapatuyo pa bago karnihin ng pino. Dahil sa mga nakita niyang yon, di naman niya maipagkakaila ang matinding pagkasindak sa mga nilalang na nakabuntot sa kanya. Alam kasi noon ni Mando, anumang oras kaya siyang paslangin ng mga ito nang mabilisan. Aminado rin siyang wala siyang kalaban-laban dahil sa dami ng mga nilalang na nasa lugar. Pagdating naman nila sa sentro, bumungad ang kanyang ama na kasalukuyang kausap ng kaibigan nito. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng dalawa ang kanyang pagdating, agad namang bumakas sa pagmumukha ng mga ito ang matinding pagkagulat. Yung kaibigan ng tatay niya, halos hindi na rin makatingin ng diretso, dala ng labis na kahihiyan itong nararamdaman. Paglapit naman niya sa mga ito, agad naman niyang niyaya ang kanyang ama na umuwi na. Ngunit sa kasamaang palad, taus-puso naman yung tumanggi sa alok niya, buhat sa naging pangako nito sa grupo. Dagdag pa nito na, masaya na siya sa desisyong yon dahil hindi na niya makikitang mahihirapan pa itong si Mando. Matapos naman itong makapag-wika, agad naman yung tumalikod sa kanya. Dali-dali itong pumasok sa loob ng kubo at pagkasarado naman ito ng pinto, agad naman siyang inabisuhan ng kaibigan nito na umuwi na. Siyempre bilang anak, hindi naman siya kaagad pumayag. Upang muling makuha ang atensyon nito, lakas loob siyang nagwala sa lugar na yon. Nang mapansin naman yon ng karamihang mga rebelde, agad naman niyang naramdaman ang matinding paninindak nito sa kanya. Di nagtagal, paglabas naman ng pinuno ng grupo, agad naman siya nitong pinadakip kasabay ng pagwika nito sa mga tauhan nito ng, "Ikulong niyo na muna yan. Sa oras na mawalan tayo ng reserbang pagkain, kakatayin natin yan. Siguro naman, sapat na yung dahilan para magsipag ang kanyang ama. Hindi tayo mahilig manalo ng kababaryo. Pero kung ganitong mga taong walang respeto, aba, dapat lang naturuan ng leksyon." Matapos naman itong mailahad ng pinuno, agad naman siyang tinalian ng mga rebeldeng nakabuntot sa kanya. Bago rin siya nito ikulong, nasipat niya pang lumabas sa kubo ang tatay niya. Awang-awa man yun sa kanya, hindi nito piniling lumapit dahil sa nababahala din yun na baka parusahan pa siya nito ng husto. Sa paglipas naman ng mga araw, nanatili si Mando sa lugar na yon hanggang kalaunay nakarating na kay Magdalena ang nangyari sa kanya. Nang malaman naman yon ng ermitanya, kasama ang lahat ng maharlikang engkantong kaibigan nito, mabilis naman nilang binaybay ang daan patungo sa kuta ng mga aswang. Nang marating nila ang lugar, lahat ng mga aswang na humarang sa kanila, walang pagdadalawang isip niya itong pinaslang. Pagsilay naman ito sa kinaroroonan ni Mando, agad naman niya yung pinalaya sa pamamagitan ng baging na bigla na lamang umusli mula sa loob ng kanyang kasuotan. Paglabas naman niya sa kulungang yon,
Agad naman itong natunugan ng pinuno ng mga rebelde, dahilan para makaharap nito ang ermitanya. Pagsilay naman ng nilalang kay Magdalena, agad naman niyang naramdaman ng matinding pagkasindak nito. Dahil sa pangyayaring yan, ilang minuto rin yung natigilan sa kanyang kinatatayuan na parabang naghihintay ito ng mga katagang lalabas sa bibig ng ermitanya. Nang mapansin naman yun ng ermitanya, agad naman niyang inilahad ang kanyang nais mangyari upang hindi niya yon parusahan. Dahil sa sinabi nito, wala na ring nagawa ang pinuno ng mga rebelde kundi yon ay paunlakan. Alinsunod sa nais nito, binawi nito ang bertud na ibinao nito sa katawan ng kanyang ama. Matapos nun, si Magda na mismo ang nagpagaling dito bilang gantimpala sa katapangang ipinakita ni Mando. Matapos ang mga pangyayaring yan, mabilis naman nilang nilisan ang lugar ng mga rebelde. Pagdating nila sa bahay ni Magdalena, nanatili sila roon buong magdamag para magpahinga. Kinabukasan, pinadala sila nito ng kalahating kilo ng bigas na siya namang pangunahing kinakain nito sa lugar na yon. Ayon sa ermitanya, pampahaba ng buhay ang mga bigas na ibinigay niya, kaya siguraduhin nilang mauubos nila ito. Nang marinig naman yun ni Magno, inakala naman niyang nagbibiro lang ito, pero dumaan pa ang mga taon. Napatunayan niya yon sa pamamagitan ng mahabang buhay ng kanyang ama. Isipin niyo na lang, yung tatay niyang baldado na at malapit nang mamatay noong mga panahong yon, nakaabot pa ng 100 taon. Si Mando naman, kahit may katandaan na, di pa nakaranas ng malubhang karamdaman. Ayon pa sa kanya, maliban sa mga bigas na inani ni Magdalena, marami pa yung mga pananim na nagbibigay ng kakaibang kakayahan sa taong mapalad na makakakain ito. Magpahanggang sa ngayon, pinuno, kahit maunlad na ang mundo, sinasabing patuloy pa ring nabubuhay sa Lanao itong ermitanya na kilala bilang si Magdalena. Okay. Opinion ko sa kwento. Alam nyo, itong si Magdalena, karamihan naman sa atin, kilala na to eh. Pero sa ibang version. Kasi nga, may kanta, di ba? Magdalena, ikaw ay suwing pala. Di ba may kantang ganun? Pero dito, kilala siya bilang sikat na ermitanya na tumutulong sa mga taong may mabubuting puso. Di ba? Hindi ko lang alam kung ito talaga yung totoong pangalan o bansag lang to para alam nyo yun, hindi mabanggit yung totoong pangalan ng ermitanya na yun kasi nga hanggang ngayon nabubuhay pa rin siya. So ibig sabihin, marami pa rin tong mga tinutulungang tao na mabubuti yung loob. Pero sa Lanao daw eh. Ako di pa ako nakapunta sa Lanao eh. Kumusta ba dyan? Tubod, Lanao del Norte. Dito yung eksaktong lugar. Baka may mga taga dyan na nakakakilala o nakakaalam ng kwento na to. Pero feeling ko sa ibang pangalan to eh. Hindi siya talagang Magdalena. Pero malay natin, ito talaga yung pangalan niya. Ang makakapagbigay ng patunay dito ay yung mga taga Lanao del Norte sa Tubod. Overall, masasabi ko sa kwento, napakaganda nito. Tsaka napakalakas ng nagtatagong ermitanya na to. Na sana merong isa sa inyo na nakakakilala sa kanya. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.